Hello! Yeah, today magre-review tayo ng kumot. Tapos, pwede siyang kumot, pwede siyang sapin. Bahala na kayo. Ayan. Tingnan nyo yung mga design niya. Ang gaganda. So, binibenta ko siya. Sa murang halaga lang. Ayan. Paupo nga. At nakakapagod. Dumating na siya kahapon. Actually, kahapon. Ngayon ko lang siya re-reviewin. Kasi iniyon na akong reviewin yung bag na isang set na ang ganda-ganda. Ang gaganda. Panalo. So, ayan. Hindi na natin mapatagalin. Okay. Let's start with this. Ayan, oh. May ano siya sa loob. May parang foam. Parang ano. Basta may laman siya sa loob, eh, oh. Single lang yung size niya, pero ang laki niya, in fairness naman. Oo, diba? Yan. Oh, single, magkumot ka. Oh, meron pa isa. Yan. Oh, oh, diba? Ang laki niya. Ang ganda ng quality niya. Ano tong nakasulat? Oh. Yan. Sabi. Kaya mag-focus. 100%. Oh, ang dami, di ba? Hindi ko alam kung anong nakasulat dyan. Chinese eh. Yo. Okay, next. Yan. Ganda niya. Next. Maraming umorder nito. Itong design na to. Siguro panlalaki or ano. Kaya maraming umorder ng ganitong design. Ayan. Yun. Ganda, oh. Ayan. Ang haba niya. Next. Oh, ang cute. Uy, dalawa siya. Next. Giraffe. Ayan, no? Si giraffe, no? Kita ba? Ganda ng quality niya. Ayan. Ayan lang. Kaya sa mga hindi pa umu-order, order na kayo nito. Ang ganda niya. Makapal siya. May ano siya sa loob eh. Parang may foam. Ganon. Ayan. Ayan lang. At sana nagustuhan nyo ang pag-review ko ng kumot. Ang laki niya.
Ang laki niya, sulit na sulit ang bayad nyo. At saka, pwede siyang pang winter, pwede siyang pang summer, pwede siyang pang sapin, pwede siyang pang kumot. Okay? Yan, kaya, the best. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please like, subscribe, and share. Para naman sa ito.